Hello guys! Good afternoon. Almost 2 o'clock na ng hapon. So, kakarating ko lang. Actually, kahapon namili ako and today namili din ako ng mga kagamitan ni Hagrid at syempre sa gamit na rin sa bahay. So, ngayon, mag-haul tayo. So, itong video na to, haul lang talaga. So, dito tayo mag-haul dahil maliwanag detail. Wait lang. Ayan, maganda yung lighting dito kasi nasa harapan tayo talagang harapan tayo ng bintana. Nagmumukakot ang pale ko. Wala akong lipstick. So mag-lipstick muna ako, ha? So ayan, mag-lipstick tayo. Okay lang walang kilay. Basta nakapag-lipstick. Kasi ang tagal ko nang hindi ginagawa to. Pero ang pinaka-hate ko lang talaga is yung pag-edit, no? Kasi pahirapan mag-edit kasi punong-puno na yung cellphone ko kasi 'di ba yung phone ko, yun lang yung talaga yung ginagamit ko sa lahat ng bagay, online selling, YouTube, sa Facebook page, Facebook shop, yun lahat yun ginagamit ko sa phone lang talaga. So kunin ko muna, ha. Medyo madami-dami ito kaya bilisan natin agad-agad. So, ito, ginagamit ko to, mga gamit to ni Hagrid na gagamitin namin sa kanyang pag-aaral sa homeschool. So, ito, bumili ako ng brushes, hindi to pang brushes. hindi ako mahilig mag-brush ng mukha ko ng mga makeup. Pang paintbrush ito. So, acrylic painting, 55 pesos lang yan. So, binili ko isang set. So, ayan siya. And then, bumili din ako nito kasi gagamitin ko to sa mga papeles. Hindi, mga papel na kakailanganin kong itago. So, at least meron kaming ganyan. So, sa akin yun. Ito naman, meron kasi akong ginagawang mga project ngayon kay Hagrid na mga coloring. Mga coloring, ganyan. So, eto lang sarili kong idea ito. Wait lang, ha? Ito ay sariling idea ko na ginawa ko para makatipid na rin and maka-customize ko yung mga gagamitin niyang. Ano ba yan? So, para maka-customize ko, maingay siya. Ayan, maka-customize natin. And then, maingay talaga siya. 3 cardboard. Ay, 4 pala. Ay no, 5 pala. Hindi talaga. So, ayun, 5 cardboard. Dahil, ayun, may mga project lang kami na gagawin, ganyan. And then, bumili ako ng, eto, napakamura nitong frame. 85 pesos lang siya. So, para to kay Hagrid. Plano kong ilagay dito yung graduation niya sa K2. Kasi malaki yun. So, bumili ako ng ganyan. And then, bumili din ako ng fastener kasi ito gagamitin ko to para dito sa mga plastic folder dito. Gagamitin ko siya dito. So, ayan siya. Ano lang to? Mura lang to, guys. 29 pesos lang. Ayan, 29. Ito, bumili din ako ng eraser stamp. Ang cute niya. Actually, meron ganito sa Shopee. Hindi ko lang alam kung magkano. Pero eto, napumili ko rin to sa Unitap. Meron siyang worst, best, annoyance, good. Ayan. Tapos, ito yung stamp ink niya. So, ayan. This is 59 pesos. So, para ano lang. And then, bumili ako ng isang set ng markers. Ano tawag dito? Color pen, 75 pesos lang. Ayan. Actually, may ganito pa si Hagrid, pero mas maganda yung, alam mo yung marami siyang napapipilian na gagamitin niya, ganun. So, bumili din ako ng, bumili din ako niyan. Ayan, office supplies, 18 pesos. Yung mga, hindi ako masyadong gumagamit ito ngayon, pero just in case lang nagagamit ako, at least meron siya. Bumili ulit ako ng scissor para kay Hagrid. This is 1975 pesos. Parang madumi at ko. And then, eto, bumili ako ng clear glue.
Quick Drying Clear Glue. 55 pesos lang ito. And, naisip ko pa kung ano yung pagkagamitan namin ito. Pero I'm sure, just in case lang, on hand. Wow, on hand. Paninda lang. Eto, mini puncher. Kasi may puncher na ako dyan. Kaso, yung isa lang. Yung isang puncher. Tapos, minsan hindi ko na, kung hanggang yung sukat ng ano niya talaga. So, dalawa na para diretso. So, gagamitin ko dito sa project na gagawin ko kay Hagrid. 59 pesos ito. Ito yung napili ko na kulay. May red doon, pero sabi ko ito lang para medyo light lang. HBW yung brand niya. So, maliit. Kasi may malaki doon. Actually, gusto ko yung malaki. Kaso, sabi ko parang ang laki naman. So, ito na lang yung maliit. Bumili din ako ng push pin. Ito, ginagamit ko talaga to. Lagi ko itong ginagamit. At lagi ding nawawala. Or minsan napuputol siya. So, 25 pesos lang ito. Marami na siya. I think 50 ata ito. Oh, yeah, 50 pieces. Na ginagamit ko talaga yan. And then, maraming pencil. Actually, hindi ko alam kinakain ba niya yung pencil. Pero nawawala talaga siya. Pero actually, meron talagang kumakain ng pencil. Si Chucha. Si Chucha yung dog namin. Siya yung tagakain ng pencil. Pag nahuhulog yan sa floor, ayun, hindi mo na yan makikita. Kasi kakainin niya. So, 9 pesos each. Actually, may mga wholesale nito. Pero hindi na ako pumunta dun sa may wholesale. Ayan. Hindi na naman. Itong haul talaga nito, para to talaga kay Hagrid lahat na gamit. Sa school, sa homeschooling namin. So, eto, nakita ko to. Ang cute. Sobrang cute. Ayan, hindi niyo masyadong mabigyan ng hustisya ng camera kasi napakaliwanag. Pero sobrang cute. Ito yung black, oh. Tingnan niyo. Tubig-tubig siya, ganyan. Yung acne ko naman, tignan niyo, parang laki. So, tigda dalawa yung kinuha ko. Kasi, ito yung paglalagyan ko sa, instead of ilaminate ko, kasi wala pa akong laminator. Yung mga drawing Hagrid, dito ko ilalagay. Lalagyan ko lang ng label. Ang cute talaga niya. This is 21.75 cents. Ayan. So, ang cute niya. Nakita ko to kanina. So, tigda dalawa lang kasi itatry ko kung medyo okay. So, medyo iba-iba yung kulay. May blue, may yellow, may favorite. Yung mayroon tayong red. Meron din green. So, actually, marami pang kulay nandoon. Pero, ito lang yung kinuha ko. So, 2, 4, 6, 8, 10 pieces na ganito. Ang cute niya. So, ayan o. Ang cute! Tingnan mo. Pero siyang tubig-tubig. So, ayan. Diyan ko na lang ilalagay sa. So, yun lahat yung nabili ko na mga supplies para kay Hagrid. Actually, kulang pa to. Meron pa akong mga gustong bilhin. But, ayan lang yung pasiuna na nabili natin. Kasi, gusto ko talagang medyo makompleto yung mga gamit ni Hagrid. And then, may crayons pa naman siya. Meron pa siyang color pencils. Na may ingay talaga siya, So, ayun. Excited ako namili dyan. Actually, hindi ako masyadong bumibili talaga ng gamit na sobrang pagkadami-dami. Kasi, feeling ko nakaka-overwhelm kung sobrang dami yung mga gagamitan sa hindi naman natin nagagamit. And I'm planning kasi na gumawa ng sarili kong tempera paint. Kasi, nakita ko kasi sa Shopee, medyo mahal yung mga paint, alam mo yun. I think 85 pesos, 89 ba, yung isang bottle na medyo mahal siya, considering na parang ipipaint ng mga bata, parang lang, tapos ganun siya kamahal. And actually, hindi na siya mahal, 80 plus lang naman, but since marami yung kulay na kakailanganin mo, so i-add mo yun, medyo malaki-laki na rin yung amount na yon. So sabi ko, naisip ako, nag-search ako na kung ano yung pwedeng alternative na makakatipid at the same time. Kasi yung experiment nyo, yung kasi yung bond ng anak mo, yun yung importante at yun yung gusto ng mga bata. Diba? So sabi ko, mag-experiment lang kami, gagawa kami ng sarili naming paint. And then, kasi yung clay, gumagawa na kami noon, yung DIY namin. Kasi mahal din yung clay diba? Mura yung isang clay na isang kulay lang, but
kung need mo talaga yung maraming kulay, medyo mahal, pricey siya. And yun nga. Tapos yung band kasi yung inaano ko na kasi gusto ni Hadley yung mga gumagawa kami ng ganon. So, yun yung ibibigay ko sa kanya. So, yun. So, I hope you guys enjoy. And actually, marami pa akong i-haul sa inyo. And I'm so excited. So, sana ay abangan ninyo. I think ito talaga yung mauuna na i-upload ko na video. So, ayun. Salamat sa panonood guys. Kasi, yung time yung inaano ko. Kasi mahirapan ako mag-edit talaga pag masyadong mahaba. So, pasensyahan nyo na, okay? So, see you in my next video. Salamat sa panonood. Bye! So, eto siya lahat, guys. Medyo madilim ata. Pero, yan lahat yung nabili natin. Actually, konti nga lang to. Pero marami pa akong i-haul sa inyo. So, eto lang muna yung aking nabili kasi ayaw kong mag-hoard, no? Pero ito talaga yung pinaka-cute. Sobra. So, ayan.